dami nilang naiwan din yung mga gamit. Kamusta po yung kamusta po yung logistics noon? Siya. Siya. At least siya yung, at least may namamahala, di ba? We saw Odette, of course, after all this. She was crying online. And she fights fair. Kumbaga, she does her job. Parang kayo, na sobrang busy, di ba? Imagine mo, trying to make it to all events. Di ba? Lahat tayo may responsibility. Gano'n naman kami. Gano'n naman kami pinalaki. Independent, dapat naisipan, walang Proud ka ba si Janine, di ba? kaya pakisipag. They all work hard. How do you make sure to impart that to them? Yung lumalaki sila, By di ba? example, I guess. You have to lead by example. Siyempre, kung hindi nakikita nila yung kagayahin natin, nakikita nila na ako din naman kasi when they were younger, I don't stop. Kumbaga, lahat na yata ng pwedeng ibenta, nabenta ko nung lumalakas sila. Nag-W ako, nag-alahas ako, nagpagkain ako. So they see the hard work and they know what it means to work hard for their life. Did you ever expose them to say community, yung mga kasi talagang tinatahan? Hindi na lang yata masyado mas Diego kasi Against yeah. Janine and Jessica. Happy si, 1 year na, happy na si Jenny with Echo, di ba? Nandun na kami Importante masaya sila. Wherever they choose to be. Nakapag-part talaga na ng family si Echo. I see him on special occasions. He's there. He's present. Janine is so outspoken. So proud of you kasi she doesn't hold back when she That's how it should be, di ba? Kapag meron kang pinaniniwalaan at kaya mong panindigan, whether people side with you or not, paninindig. Kahit mag-isa ka lang, kahit circumstances, I believe in whatever. the industry is so small and now of course we know the political climate is so noisy. Sa linggo po may rally for everybody. Yung mga ganun po ba? Will you be overdoing or yung mga anak mo? Sa group chat ba napag-usapan niyo? Siyempre, oo, na pag may mga lumalabas na mga news sa pag-uusapan natin, siyempre, we're all affected, di ba? Lahat naman tayo. May pera o lahat tayo, lalo na yung working, lahat tayo nagtatrabaho. Apektado tayong lahat. And tayo yung mga nagpupuyat, babayad tayo ng fees. Siyempre, gusto natin pumunta sa tasa, babalik sa atin. So, dasal na natin. Kasi tinatagyan pa din natin yung mga sinabi na nakakapagod. So let's just pray and let's do the right thing on our own. Si Ian ba nag-aayos ng mga properties na naiwan ng mami? Oo, siya lahat. Kasi may ilisip na nakita ko siya kung magkakilita. So siya ang nag-aayos. Oo, siya lahat. Hindi mo na pinapakilala. Whatever mom left, si Ian lahat ang nag-aasikaso.